Yo, boss! Liligaw kami. Hello! Naglalakad kami papunta sa Acute Cairo PH Clinic. Kumaliwa sa Zuzwaredi. No, I don't want to turn left. Let it in. Oh, sunshine, you are my
Left talaga yun. Problem mo, ano? Kahit sobrang alay lagi nung left skin. Pantay naman. Pantay naman siya. Hindi pa siya mag-upload sa PWD. Ako lang po. Hindi ka tulad sa'yo. Pero itong wrist mo. Parang Alay sa mouse. relax. Yun. Yun. Sabi ah. Ano ba siya? Lord ah. Stretch. Kahit tumagat dyan. Go. Go. Parang matatanggalin pa ako. Side. Harap sa akin. O, hindi. Ah, ano ba? Straight na. Relax ang shoulder. Shoulder laman. Okay, inhale. Exhale. Malakas po mga kaibigan. Kabila. Parang change yung spine. Ano to ulit? Okay. Straight lang.
Basta. Sa ng steak. Kaya. Parang ng chain reaction. Simula babang din ka ganun. Ramdam mo ba dito? Shoulder mo. Sa left din. Masakit Sa left. So, Ito lang yung natunog eh. relax. Release. Naka-Facebook to. Relax na shoulder. Relax. Tayo ka. Makan ka ng one. Yan, yun. Good news. Pakilang yan. Sige. Ay, patong mo yung kamay mo sa akin. Tapos, sarado mo yung elbow. Okay, sarado ka. Oh. Okay.